Nana, Nana. Disco Barbie, I am Barbie girl. I am so fantastic. I'm a rustic. Ano, bro, may this is here. And sun. Sun. Doon rabi kay ko mama. Ispog ko gamay. Dito. Doon rabi kay ko mama. Kahuyang ba sa akong dito? Di ba huyang sa akong gibuhat? Parang na panit utlon kay hindi mo pamantanyag para sa tunga. Wala. So very nasad. Nasa mana mama? Ano yung katayanan? Ano? Na kabuok mama. Ito man siya yan na ano natin dahil pilay kulang isa, duha na lang kapusti ang kulang. Danag dito. Oo, kaluoy nga tumba na ko eh. So, doon na lang. Mama na.